Yan mga Atsoy, kagatan na dito sa Guadalupe. Yan si Katsoy Noy, oh. Anong oras kumagatin, Katsoy? Alas 2 lang yan. Alas 2, grabe. So yun, thank you Katsoy Noy, uuwi na? Oo. Okay, thank you Katsoy. Yan na naman mga Katsoy, oh. No. Uwi ka na, wag ka na muna uwi Katsoy. Wag ka na uwi muna kasi, Katsoy Noy. Kasi ang nakakagatan pa, oh. Yung mga Katsoy, oh. Pangatlo ko na to mga Katsoy, grabe. Grabe, laki. Oh! Katsoy Noy! Ay! Saan na ba si Katsoy Noy? Sasalita pala ako, wala na, nakakyat na. Sabi niyang huli mga Katsoy. Katsoy Noy, oh. Ako naman mga Katsoy, nakatatlo na ako. Yun, may kami kalabyat nga pala kay Alvin Pabiola, no? Katsoy Biedik Santana, yung may kalab shoutout. Katsoy Mark. Katsoy Kenneth. Grabe Katsoy, oh. As patano niya dito. Oh, yan na naman, oh. Grabe. Grabe, di ko naman naman. Oh, meron na naman. Grabe mga Katsoy, oh. Hindi na lang tinangat ko lang, may laman. Oh, di ba mga Katsoy, oh. Grabe na laman. Mga kababayan ko dyan sa Bicol, tubulingan mo kayo. Sa lahat po, sa Samar Leyte, ingat po kayo dyan. Mga sa Kabisayaan po. Ingat. Ay, yan na naman mga Katsoy. Yan na naman. Uy, oh. Yan mga Katsoy, grabe kaganda ng size natin. Yan mga Katsoy, oh. Yun, oh, kabiwas, tara na. Uy, kabingwit. I miss you, kabingwit. Grabe. Oh, grabe. Oh, walang talaga. So yun lang muna mga Katsoy, no? At palipitin ko muna kayo mga Katsoy sa ating fishing adventures. At ano na, 5:55 na. Yun lang mga Katsoy, oh. Grabe, oh. At siyempre yung kasama ko natin kanina, si Katsoy Noy, Mabalos Noy. Yan. Nakakula natin kanina, pauwi na siya, eh. Ayun, kakarating lang. Yun, maraming salamat sa inyo mga Katsoy. Grabe, oh. Pampulos na to, Katsoy George, Katsoy Dines, Katsoy Duterte. Yun, thank you.